Hey guys, what's up and welcome to another vlog. So ngayon guys, nandito na ako sa bahay and nakauwi na ako guys dito sa bahay namin sa may Bacolod. And sobrang dami ng pinagdaanan ko guys bago nakauwi dito kasi alam niyo naman pandemic ngayon, daming protocol na kailangan sundin and luckily nakauwi na rin ako guys for almost 1 year. Nakabalik na ulit ako dito sa Bacolod, sa bahay namin sa Bacolod. And for today's vlog guys, simple lang yung gagawin ko, duty free haul lang ako since nung pag-uwi ko guys, may nabili ako doon sa duty free sa Dubai. And eto nga pala yung mga nabili ko guys. First, meron ako ditong chocolates. Of course, pag-uwi yung OFW, mga katulad ko guys, chocolates yung parating binibili. So eto yun guys. May nabili ako ditong KitKat. Merong Twix. So, ito yung mga favorite ko guys ng chocolate. KitKat, tsaka Twix. And Snickers. So, tatlo lang guys yung nabili ko. And I think enough na yon para sa mga pamangkin ko. Yun lang naman yung mga binibilan ko ng chocolates, yung mga pamangkin ko and some friends. And meron din akong nabili guys doon sa may duty free na pabango. So, ito yung nabili ko guys for myself, pabango, CK1 na perfume guys. So ito siya. And nagulat ako guys, sobrang mura ng pabango doon sa may duty free. So malaki na siya guys. This one is 200 ml and ito siya guys. Yan. 200 ml na siya guys. And nakakagulat guys, yung price nito is $46 lang. And nung pagpunta ko doon guys sa may counter, sabi nung lalaki, kuha pa daw ako ng isa kasi buy one take one. And yun, nagulat ako guys and hindi na ako nakabili ng iba pa kasi nagmamadali na rin ako. Kasi flight na rin namin pauwi ng Philippines, so hindi na ako nakadagdag pa. Pero ang ayos sana bumili doon guys kasi sobrang mura. And I think yung isa nito dito sa Philippines nag-range from 3,000 to 4,000 pesos. So yun, sayang lang guys, hindi ko nadagdagan. So I think okay na, enough na rin to para sa akin until makabili ako sunod ulit ng ganito for my next contract. And lastly guys, meron akong surprise for my mom. And binilhan ko siya guys ng necklace. So atin-atin lang to guys. May surprise ako para sa kanya. Bumili ako doon ng gold necklace guys. It's 22K na gold necklace. So kasi sobrang hilig niya guys sa mga jewelries. And oo nga naman guys, maganda din naman mag-invest sa mga jewelries kasi pag kinapos, pwede mo siyang masangla, ganon. So ito pala guys is this one guys. So ito binili ko para sa sarili ko guys. So pero hindi naman ako nag-necklace guys, binili ko lang siya for investment. And I know hindi naman ako gagamit ito kasi yung mama ko din naman yung gagamit ito kasi hindi ako mahilig sa mga accessories guys, hindi ako nagsusuot. So watch lang parati yung yung sinusuot ko pag nakaporma. So yun lang guys. Simpleng tao lang. But ito guys, yung mama ko mahilig siya sa mga necklace. And ito talaga guys yung para sa kanya. Charan. So ito guys, this one is fake. Nagpaprank pa siya. Na kunwari ito yung nabili ko sa kanya na pasalubong na necklace. Pero hindi ito guys. Nandito yung so ito guys yung paprank. Binili ko to guys sa sa tindahan. So 100 pesos guys. So ipaprank natin siya guys. And ito talaga guys yung yung necklace na na tunay na nabili ko sa kanya. So ilalagay lang natin dito sa likod. And we'll see guys kung manonotice niya, kung manonotice ba niya na fake itong nabili ko sa kanya na necklaces, kung ano yung magiging reaction niya. Kasi mahilig talaga yun guys sa gold and I think malalaman niya na na fake. So tara guys, isa-surprise natin siya. Sabihin ko na ito yung necklace na regalo ko sa kanya. So tara guys, baba tayo. Nandun siya, nanonood siya ng TV sa baba. And guys, nandito na ako pababa.
ako ng hagdan guys. And nandun yung mama ko guys, nanonood ng TV. So tara. Hi mom! I've got something for you. So may surprise ako sa kanya guys. And ito yung ito guys, sa akin to, 'di ba? Kaso sa kanya din naman to kasi siya din naman yung susuot kasi hindi naman ako nagsusuot ng necklace. So nag-Ilonggo siya guys kasi Ilonggo talaga kami guys, dito kami sa Bacolod. How was it? So maganda daw guys. Tingnan nyo guys, sabi ko nga guys, mahilig siya sa mga necklace. So yan, mahilig siya sa mga jewelries guys. So first thing na pumasok sa utak ko kapag bibilang siya ng mga regalo guys is yun, jewelries. Kasi aside from maganda na investment pa siya guys. Kasi pag kulang ka ng pera, so pwede mo siya masangla guys. Kapag ginapos ka sa pera. Wow, daw niya. Ay, suli. Okay na yan, ma'am. So another collection. Wow. Be. Nami ah. Thank you, Dex. Thank you. Love you, ma'am. Pero ito talaga guys yung pinaka ano ko sa kanya guys. Ito yung para sa kanya guys kasi yun talaga guys binili ko for myself. Kaso hindi naman ako nagne-necklace, hindi naman ako nag-jewelry. So sa kanya din, siya din naman gagamit nun. Pero ito talaga guys yung pinaka ko guys. Yung para sa kanya. Relax. Yan. So yan guys. Kasala eh. Parahan. So, kukuha daw siya ng guys, salamin. Nangyari? Gumon. So napulupot guys. And kamusta naman yung gold na yan? Maganda ba? Basta galing sa'yo maganda. Hindi niya na-notice. Yung quality? Okay, nami. Gabulaga na pa niya. Sandali lang. So nabuhol guys. So, tulungan ko siya guys. Ano nangyari dito? Nagkabukol-bukol. So, nagkabukol-bukol siya guys. Ganyan siya. Tatlo. Pero maganda ba? Ano eh? Maganda daw guys. Okay ba? Nakabang na-notice?
Yung quality ng gold. Ganda ba? Ay! Parang didisod yun. Sorry. So, parang Hindi gusto mo niya ako. daw, guys. Hindi na, ano to? So, hindi na totoo, guys. Fake na notice niya, guys, na fake. So, this one, guys, binili ko lang doon sa, pinabili ko sa pamangkin ko. So, 100 pesos lang to, guys. This look. So, this one is fake. So, na-notice niya, guys. Pero nung una, akala niya, wow, ang ganda. So, yon. Nandyan sa likod. Buksan mo. Hindi yun, guys. This one is fake, guys. Fake. So, nandyan sa likod. Good check. Wow. So, ito yung tunay, guys. Doon niya naman si baby. So, ito yung legit. Pinalo ko malain ang kulor sa gold, no? Ano daw fancy? Wow. So, okay ba? Thank you, thank you. So, yan, guys. So, ito talaga yung tunay, guys. So, okay naman daw sa kanya, guys. Nagandaan sa regalo ko sa kanya. And alam ko na nagkukulit siya talaga, guys, ng mga ano. Kasi, yun nga naman, pag nag-invest ka or bumili ka ng gold na panregalo, guys, pag alanganin ko sa pera, pwede mo naman masangla. Lalo na ngayon, guys, na pandemic. So, kailangan talaga mayroon kang savings. So, hope nag-enjoy kayo sa vlog na to, guys. Na-prank ko yung mama ko na napaniwala siya na itong regalo ko sa kanya, guys, is totoo. Pero sa huli na-notice niya na parang ang gaan ito. So, hope nag-enjoy kayo sa vlog na to, guys. This is Dex Destination. Once again, always saying, bon voyage, keep safe, guys. Bye! So, napaniwala ka, ma'am? Pero daw pag teenager, kada hindi amwak. Thank you.